You're more than me, like you. Listening to me. Jesus Sabes, mega loud shoutout Jesus Sabes. Ang liwanag pala ng ilaw. Live ka? Yes. Bakit hindi live? Bakit? Hello, Hello. Salamat po. Shoutout po, shoutout. Good evening. I-share nga muna natin. Let's share. Kumusta na guys? Never wanted good things. Meron ako dito pala USB light mo yun. Sabi nila mo lang siya ng power bank. Listening to me no matter what. There you go. Matamsak ka ah. Kahilo. May gamit din pala to eh. Paro-paro jeep. Paro-paro jeep.
Sis Chris! Good evening. Nag-update lang ako dahil matagal akong hindi nag-live. Salamat, wala pa tayong ano. Nag-share lang ako na ating video. Anong ating live. Magandang gabi rin, host. Sis, Chris, kumusta na? Din. Si mother to. Ay ako magbukas ng ilaw dahil maraming insekto. Kaya meron tayo ditong power bank. Ito maganda pa rin, syempre. So meron tayo ditong power bank. Yung power bank natin. Tapos mayroong mayroong yung libre sa binili ko noong yung 100, yung isang yung sa Shopee. Sa Shopee ba 'yon? Yung Lucky 100. Para siya maliit na lampshade. Nakakatuwa siya. In fairness. O ganyan. So naka power bank lang siya. Ganon. Pag binuksan ko kasi yung ilaw, madaming insekto. Ayaw natin yun. Sis Chris, gumawa ka ng mo ha. Sitay, nanay ko yan. Yan. Nag-aayuda. Sis, nako, dapat pala ako dapat ako nag-StreamYard para sa taas tayo. Next time, sis Crisanta, StreamYard tayo. Pag nag-StreamYard, pwede kang umakyat. Doon tayo mag Q&A. Pwede kang umakyat dito sa screen. Pag StreamYard. Nako, malapit na July ang aking birthday. Ikaw sis, malapit na. Matanda na Akez. Ayaw ko kasi dun sa sa labas, sakit sa puwet, matigas yung upuan namin. Malapit na. Malapit-lapit na, sis. Sige, bukas ng gabi. Mag-StreamYard tayo para pwede kang umakyat dyan, pwede kang magangawa-ngawa. Dito sa taas natin. Sabi ko nga, invite natin yung mga kagrupo natin dun, pero lahat naman na sila. Pasado na eh. Dun sana sa may sputum, sa isang group namin, sa may sputum. Gusto kong invite eh, para chika-chika tayo. Pwede tayong gumamit ng sounds, ng music. Kaso, ba CPR tayo niyan? Doon sa bandang may sputum. Dalawa kasi yun sis, di ba? Yung isa mong gawa, tapos merong isa pa doon sa kabila. Sputum din. Pag nag-StreamYard ako, nag-charge kasi yung laptop ko eh. Ano lang to, tablet. Si Crisanta, katulad nung ngayon, di ba, wala tayong masyadong nandiyan sa taas. Yung mga alagad ko, tinatamsak ko sa live ko. Para lang magkatamsak.
Dikit na ata to lahat sa'yo eh. I-try ko nga yung ano. Oo, kaya pag ano, gawa ka, pwede ka naman gumawa sa isang cellphone, pwede nga 100 sa isang cellphone eh. Hindi ko alam kung paano nila ginagawa, pero sa akin kasi 20. Ito. Tamsak ko ba tong sa mga na to? Wag na sis! Crisanta okay lang. Si ano, si mama ko. Ito, si mama ko, ayudahan ka niya, saglit. Kuya. Yung kagrupo ko sa ano, fiancé visa. Sis Chris, yan oh, si Kaden na Anastasia, bahay ng nanay ko yan. Andyan siya, ayudahan ka niya. Sige. Dikit kalembang all ka lang. Shout out ka, andyan lang siya. Yung ito kasi, naayudahan na. Yung ano, yung binaba ni Nightboot, yung Kaden and Anastasia. Ma'am Lynn, mega shout out Ma'am Lynn. Good evening, good evening. Ako si Ma'am Lynn, walang kapaguran. Thank you Ma'am Lynn. Sa iyong padaan dyan. Ma'am Lynn, baba ka ng iyong bahay dyan. Salamat Ma'am Lynn sa iyong patamsak. Shoutout po. Tapos na si boss, nag-live. Next time, Ma'am Lynn, akyat ka rin dito ha. Mag-stream yard. Basta hindi ka pagod. Stream yard tayo. Meron pa ata akong oras doon na natira eh. Sayang pag hindi nagamit. Ayan ang ating Madam Lynn. Bakit dito sa ano ko hindi makapag-pin? Dapat sa cellphone. Si Phil, oh, naka-live. Ma'am Lynn, dikit kalembang ulit sa aking alagad. Dikit kalembang ulit. On the way sa bahay mo po, sabi ni Ryan and Chris sa channel. Dapat pala sis, Crisanta, Rai Chris ka pala. Dapat Rai Chris. Rai Chris. O, Chris Cry. Cry Chris. Ay, Rai Chris. O, diba? Ma'am Lynn, thank you. Dikit kalembang po sa alagad ko ulit. Full pack dan sa nakapin, sabi ng ating Ryan and Chris sa channel. Ma'am Lynn, baby pa yan si Ryan and Chris sa channel. Dito kami nakita naka-live. Thanks host. Okay host, next time. Ayan, next time, sige. Next time magano tayo, streamer tayo para akyat kayo. 6 ang pwede sa taas eh, 6. Ayan. Sis Chris, sa bahay mo daw sabi na ating Ma'am Lynn. Mag-live naman tayo para madagdagan ng ating revenue. Ryan, bahay mo. Ma'am Lynn, salamat ma'am ha sa iyong padaan.
Dan Pulpak, Lynn Clareto, sabi ni Secretary Kayden. Ayan. May jacket na po yan. Mag-type lang ng KA para sa iyong main channel. Ha? KA, yung nightbot magbaba ng bahay mo. Nakababa na, ayan. Binaba na ni Ryan and Krisa channel. Dan Ting, Secretary Kayden Dan, ayan. Ayan, Ma'am Lynn Clareto, yan yung main channel ni ni Secretary Kayden, yung Kayden and Anastasia, binababa ni Nightboot. Ayan, nababa ng si Ryan and Krisa. Ry Chris ka dapat sis pala, sis Krisa. Ry Chris. Ry R-Y, tas Chris. Oh. Ry Krisa. Ry Chris. Or Krisa Ry. Pero parang mas maganda yung Ry Chris. Ang sabi? Ryan Danting, sabi ni Ma'am Lynn. Ma'am Inday, love you, Ma'amens. Love, love, love. Ma'amens, thank you. Good evening. Salamat po. Ayan, bartiran na. Palitan na guys, palitan na. Palitan ng mga julagad dyan. Kung may 10 kayong julagad, 20 na julagad. Gusto ko buo sis, sabi ng ating sis Krisa. Kaya nga, para mas kilala, no? Sek, Dan, ulit ninja mo pala, nadikitan ko kanina, sabi ni Ma'am Lynn. Yes, Ma'am Lynn, alagad niya po yun, yung main channel po, yung binababa ni Nightboot. Yung Sek Kayden, yung 1.5. Sir Van Lloyd, magalat shoutout. Anong indat, daddy? Ayan, ma'am, sis Krisa, baka hindi mo pa nadikitan yan si Ma'am Ens at saka si Sir Van. Nag-aayuda yung mga yan. Nasa 100 ata ang bahay ni ni sis Krisa, Ryan and Krisa. Mother Muslim, mag-out shoutout mother, sabi nating Ma'am Ens. Haharong type, sabi ni Sir Van. Mag-out shoutout Ma'am Lynn. Parang kanina lang na kay Sir, tayo kay Boss Butchog. Sasakan kita, Ma'am Inday. Mother, musta na? Ayan. Mag-out shoutout, Ma'am N. Sir Van Lloyd. Ayan. Baka nagdidikit pa si si Ma'am Krisa. Harang Ma'am Inday, Ma'am Renzel, magalat shoutout. Hello kayo ngayon, Ma'am and Sir Bana. Talon-talon sa mga naka-live. Ayos lang po, Ma'am N. Sabi ni si Kayden. Ma'am Renzel, magalat shoutout. Ayan na si Coco Loca. Magalat shoutout, Ma'am Renzel, sabi ni Ma'am N. Ens vlog dan pull back, sabi ni Ryan and Krisa. Ayan. Si Sir Van Lloyd, yung binababa ko. Yan, maghabi ang dalawa. Babalikan dyan sila para balikan ka sis. Baby pa ang kanyang tahanan ng ating Krisa. Ayan, nababa ng bahay si Si Katie mag-out shoutout, sabi ni Ma'am Renzel.
Boss Butchog! Good evening, boss! Moto check! Mega shoutout! Kumusta, long time no see? Ryan, bahay mo! Sabi ni Sir Van Lloyd. Mega shoutout, boss! Sabi ni Ma'am Lynn. Moto check! Kumusta na, moto check? Tumanda na mukha mo, host. Oo, ka-stress. Tatanda ulit tayo ng mga ilang buwan. Mega shoutout, Sir Van. Sabi nating boss, Ryan, dandikit kalembang, bakas main account ba yun? Sabi ni Ma'am, Ma'am Ens. Yes, Ma'am Ens. Baby pa ang kanyang tahanan. Mega shoutout, Lynn, sabi ni boss. Haha. Kumusta na master, hito pong bahay ko, sabi ni Ma'am Ryan. Unang harang, pang malakasan, Ma'am Inday. Sabi natin, Ma'am Ens. Hello, Moto Check Vlog, sabi ni Kaden. Ito, okay naman, busy sa work kasi. Wala ka ng upload Mega siya, Ma'am Kaden, sabi ni boss. Kakapasok lang, Ma'am Tep, haba ng harang. Naku, Ma'am Renzel, ini-skip mo na sana. Thank you. Mega loud shoutout rin, sabi ni boss. Ayan, Mega loud shoutout, boss. Parang kanina nagkita-kita lang tayo. Kumusta na sa inyo? Secretary Kaden, sabi ni Moto Check. Moto Check, thank you. Ba't wala ka ng update sa YT mo? Na-miss ko LS mo, Ma'am Inday. Kaya nga, Ma'am Ense, nag-charge kasi yung laptop ko. Sira na yung battery. Bukas tayo? StreamYard. Oo nga po. Madalang na ako makapag-upload. Sayang, push lang, upload lang na upload. Dan na po ako, Renzel Francisco, sabi ni Ryan and Chris sa channel. Ayan. Baby pa ang kanyang bahay. Once a week naman ako nakapag-upload, sabi ni Moto Check. Nadikitan na din kita ng 10 Ryan and Chris sabi ni Ma'am Renzel. Oo, Ma'am Renzel. Pinapunta ko siya kay Busbutchog. Pinapunta ko siya. Luto ako popcorn ako, cherap. Tapos sausaw sa may, alam na. Master, kumusta ka na? Si Daddy Alex, nakailang million views na sa Facebook. Yung bahay ko di na umakyat, steady na siya doon. Sabi ni Moto Check. Ay nako, Moto Check. Sinabi mo pa, nagbabartiran nga kami Mahirap talaga, mahirap makapag tiyagaan lang. Pengi, Ma'am En, sabi ni boss. Bigyan pa kita maya, Ryan and Krisa. Pag uwi, may bibilhin lang kami, sabi ni Renzel. Thank you, Ma'am Renzel. Mayo tuyo na may chili powder. Nako, charap. Dan full pack, Jocelyn Ilagan. Ayan. Walang forever, thumbs up. My God, shout out. Salamat po. Ayan. Sino yung walang jacket? Walang forever. Ayan, may jacket na po. Baba lang po kayo, walang forever. Sa mga gusto mo ipagpalitan dyan, 10-20. Shout out lang kayo dyan, guys. Shout out. May jacket na po, walang forever. Thank you. Sino ang may 20-30? Sabi ng Boss Botchog natin. 20-30. Shout out kayo dyan. Shout out. Ayan, si Moto Check Vlog nagbaba ng kanyang tahanan. Baka di pa kayo dikit-dikitan nyo na. Haha, sabi ni Moto Check. 100 meron ako, boss. Sabi ni Ma'am Ens. Ayan o, 10, 15, pasilip, thanks. Sabi ni walang forever. Ayan. Kaya ni Ma'am Ens or ni Boss Butchog, walang forever. Ayan. Shout out nyo lang kung ilan yung bahay nila bago magdikitan.
Haha, dami niyan, sabi ni Kaden. Si ano din, si Secretary Kaden, mga gusto din makipagbartiran, 10-10. Ryan Chris sa channel, dating dikit sa'yo, sabi ni Sir Van Lloyd. Thank you, Sir Van Lloyd. Kasi yung 100 dito, dikit lahat kay boss. Yun lang. Asa na nagbaba? Walang forever dito ko sa yung bahay. Bigyan mo na 100 mo, Madam N. Sabi ni Moto Check. Ayan. Walang forever dito ko sa yung tahanan. Walang forever. Ano ba? Walang forever. Walang forever. Tayo 10. Ayan. Walang forever dito po ako sa inyong bahay. Bigyan kita ha. Ayan. Walang forever kita ba? Ayan. Ayan na si boss. Haha. Ano na, walang forever kay ni boss? Meron daw siyang 10. Boss, bahay mo. Thank you. Ayan, bahay daw, boss. Nasa Barter Queen. Nasa si Barter Queen. Pati pera ko, di na rin gumalaw. Ayan, Demon. 13. Dikit kalembang po sa'yo. Dikit kalembang. Thank you po, ayan. Walang forever kayo daw ni boss, 10 palitan. Shoutout lang kayo, ayan, ayan, nagbaba ng bahay si boss. Shoutout nyo lang kung ilan po. Ilan po ang bahay, bago dikit kalembang. Ayan si Moto Check. Moto Check, dito ako sa yung bahay. Yung hindi ko to nadikit sa'yo. Nagdagdag kasi ako ng alagad, di ba? Panoorin ko, Yamaha Force. Moto Check, pahingi banana. Buti pa, kilala ko dito na kadalawang sahod na. Ako wala pa rin. Ayan, 5.75 boss. On the way, sabi ni walang forever. Ayan, boss. On the way sa'yo si walang forever. 5.75, ayan. Salamat. Ayan, Moto Check, makipagbartiran ka na, 10-10. Walang forever. 15 tayo, ayan. Sige, ayan, deal sa 15. Nagbaba na siya ng 5.75, boss, ang iyong tahanan. Ayan, copy. Ayan. Dikit kalembang, Moto Check. Sige, wait, buksan ko PC ko. Ayan, may pagbartiran ka, 15-15-30, Moto Check. Ayan si Secretary Kaden, kung gusto niyang magpalitan ng 10-10. 10 to 140. Sino ba? Ang dami yarn. 4.98 ka idol on the way 15, sabi ni boss. Ayan. Moto Check, dan full pack pasukli po, sabi ni Ryan and Krisa. Ayan. Dikit sa inyo lahat, Ma'am Inday. Thank you, Ma'am Ens. Lima lang kaya ko. Ayan, sinong 5? Moto Check. May 5. Si Moto Check. Si Krisa, may 5 ka dyan. Gusto mo makipagpalitan kay Moto Check? Palitan ng alagad. Dikit kalembang. Bukas na ako makipagbartiran. Baka malagas kasi kanina nakipagdikitan ako eh. Sabi ni Kaden. Hello PXB. Hello po. Hello. Make a loud shoutout. Shoutout. Ayun, may jacket na.
Lika mother, bartiran tayo. Nakipagbartiran kasi kanina Ma'am Ens, si mother. May 5 ako, sabi ni Ryan Crisa. Ayan, may 5. Moto check, gusto mo yung pagpalitan? May 5. Sino dumikit, dikitan ko. Moto check si Ryan Crisa, nagdikit sa'yo. Baby pa lang kanyang bahay. May pamahiin ako sabi ni Kaden. Ayan, si Sir Van Lloyd, 10 at saka 20 available. Sino dumikit? Dikitan ko. Ayan. Maloko tong si mother Motocheck vlog, dandikit na ako sa'yo. Ayan, Ryan, sis Ryan, baba ka ng bahay mo. Okay, wait, dikitan ko. May mapamahiin pang nalalaman, tapos nagbaba rin ng bahay. Ayan, pag magdikitan kayo guys, pagpalitan kayo, i-check nyo muna ang kanilang mga bahay-bahay ha. I-shoutout nyo dito. PSXV, meron na po ikawong jacket. Megalo shoutout, thank you. Tamsakdan po, ayan. PS, baba ka ng bahay para madikitan din kita. Sa mga gusto makipagpalitan dyan, marami po tayong bisita dito. Palitan po kayo. Dikitan nyo si mother, ako magbabalik. Sabi ni Ma'am Ens. Nood po, new upload ko ngayon lang po. Please. Pakinood po, please. Sabi ni PSXB. Ayan. PS, andito ako sa iyong bahay. Sana huwag mong kalimutan si host, dikit kalembangin. Dikit kalembangin din kita. Pasensya na ha, dahil dito ka tayo sa kabila. Wala, ayaw pa rin. Ba yan? Ba't ganon? Basta pinanood ko. Dikitan ko na lang. Host, wait lang baba. Labas muna. I see, Tamsak, may loud shoutout. I see. Hello. May jacket na po kayo. Ayan, dikit kalembang na ikaw, PSXB. Dikit kalembang. Guys, huwag kakalimutan yung nakapin. Dikit kalembangin po yung nakapin natin. Ang ating Ma'am Ens vlog. I see, meron ka ng jacket. Ryan and Krisa tayo 5 lang. Bakaya mo. Oo, Kaden. Baby pa ang kanyang tahanan. Ryan and Krisa channel, bahay mo po. Ayan. Lalabas muna siya. Baka nagutom ang ating sis. Game, sino 5 dyan? Ma'am Ens, baka gusto mo makipagpalitan sa 5. Dikit mo kay sa Kaden, sabi ni Ma'am Ens. Baka sa inyo, balikan ko kayo, sabi ni Motocheck. Naku, ano ngayon? Motocheck, barteran na ngayon ang uso. Boss, Dan 15, pacheck na lang, 2 guhit. Salamat. Ayan, walang forever, meron dyan 5. Sinong may gusto? Dikit ko na lahat itong mga alagad ko kay Ma'am Ens. Motocheck, wala pa ako, bago sabi ni Kaden. Motocheck, dikitan mo si Kaden. Ako, Ma'am Ens, dikit na yung mga yan. Si rin ma'am, si Motocheck, tumatambay rin yan noon sa atin. Nawala rin siya kasi busy na. Kaya dikit na sila. Sila ay dikit kalembang na sa mga alagad. Ayan, si Sir Van Lloyd, walang forever, 10 at saka 20 kaya. Ayan, walang forever, Sir Van Lloyd, kung tapos ka na kay boss.
Ayan, sino available dyan? Sabi ni Ma'am Ens. Dikit na rin ako kay Kaden. Sabi ni Moto Check Vlog. Ayan, walang forever. 10 kay Van Lloyd. Di pa tapos si boss. Wait lang po. Ayan. Sino 5-5 dyan? Ayan, 5-5. Parang ako, 5-5 din ang gusto. Pero ang labas, 10 din. Boss, bilisan mo dyan. Walang forever. Dapat dinaan mo na sa akin. Baba ka ng bahay mo dyan, bigyan kita. Idaan ko kay Moto-Check. Itong mga ano. Tignan natin ha kung hindi pa dikit kalembang. Bilisan mo. Nako, naghihintay daw si ano. Naghihintay pa si Sir Ban. Si ano. Ma'am Ens. Mahirap kasi pag biglain. Baka malagas. Ayan. Ayan, Demon. Demon, ayudahan kita ha, Demon. Kahit di kita munang mabagal, malalagas pa din, sabi ni Ma'am Ens. Ayan, walang forever dito ko sa iyong bahay. 3 weeks lang, Google Ads, dumating na. Thanks, Papa G. Dito po ako nanonood po. Deal, 5, Moto Check Vlog, sabi ni Van Lloyd. Ayan, walang forever dito ako sa iyong bahay 3 weeks lang. Ano ba yung akin? Parang 3 weeks lang din yung akin. Nung dumating yung ano ko, Google ko. Parang 3 weeks lang din. Province ka rin ba? Province? Dikit kalembang ulit sa aking alagad, Sir Demon. Pasensya na pag ginaganon ko kasi maliwanag. Dikit kalembang. Pakiramdaman mo na lang. Ganarn. Game, umpisa na. Ayan, Moto Check. I-check mo muna yung bahay ni Sir Van, tapos i-shoutout mo kung ilan dito. Kunwari, kung 3.1, 2.3, ganon. Tapos saka ka go. Walang forever, done. 15, sa 5K ka na, sabi ni boss. Dan, Ryan, and Krisa, sabi ng ating Secretary Kaden na alagad. Nandyan po. Thank you, Mother Lulu. Turuan nyo mag-barter si Moto-Check. Ayan na, Moto-Check. 2.18 ka, Van Lloyd. Ayan, 5 daw, Sir Van Lloyd, 5. Nasaan na yung may ipag-barter? Sabi mo, Ma'am Ens. Ayan, 5-5. Walang forever si Sir Van Lloyd. Gusto mo may pagpalitan? Ayan, si Ma'am Ens, walang forever. Walang forever si Ma'am Ens po, Ens Vlog, nakapin po. Kaya po magpalitan. Kasi si Sir Van tsaka si Moto-Check 2.18 ka, Van Lloyd. Ayan, go na, Moto-Check. Tirahin mo na, Secretary Kaden. Sabi ni Ma'am Ens. Master Dan 1, sabi ni Moto-Check Vlog. Bababahay, walang forever. Ayan, walang forever. Walang forever si Ens Vlog po. Palitan po kayo. 1.31 ka Moto-Check Vlog on the way, 5. Sabi ni Sir Van Lloyd channel. Ayan, walang forever kayo ng ating Ma'am Ens Vlog.
Walang forever, sabi ni Ma'am Ens. Ayan, walang forever. Si Ma'am Ens po, Ens Vlog po, yung ano, yung admin ni Risa. Risa K. Siya po yan. Asa na si Ma'am Renzel? Baka ano, dinner. Nawala si walang forever. Ayan. Asan na? Naging walang dikit. Naging walang dikitan. Buset! Tambay muna, Maminday. Kain lang kami. Sabi ko na kumakain si Ma'am Renzel eh. Ma'am Renzel, sige lang Ma'am Renzel. Maya ka na maging active. Bilisan mo dyan, palipad na lahat ng mga plato. Maminday, tawa ko dito. Siyam, Dan, dalawa. Ayan. Si Motocheck nag-aayuda po kay Sir Van Lloyd. Sina-shoutout niya po dito. Diyos ka Lord. Active sa duyan pero sa YT hindi active. Asan na? Asan na kayo? Ayan, nakaluto na si Sir Van ng kanyang popcorn. Ay, Ma'am Ens. Oh, at naging busy na sila ang lahat. Kaya nga Ma'am Ens eh. Ayan. Pasok-pasok. Mga suki-suki. Pasok-pasok. Mga suki-suki. Tayo na lang, Ma'am. Kaya nga Ma'am Ens. Itong isa kasi normal. Ganyan na itsura. Blush. Ayan po, nakita nyo naman po yung nanay ko nasa likod. Saan ba yung kita? Yan. Kitang-kita nyo naman po yung aking nanay. So, hindi po siya unat. Kulot po siya, kulot. Luluwa mata ni boss, sabi ni Ma'am Ens. Boss, ayan, Ma'am Inday, kaya mo parang si Kuratsa. Pasok-pasok, mga suke-suke. Pasok. Dan 5 Ryan ng Krisa, sabi ng aking mother. Asan na si sis Krisa? Baka nagutom ang ating sis Krisa lumabas daw siya eh. Baka bumili na kayang pagkain. Brett Dan 3, sabi ni Motocheck. Kay Sir Van ito. Si boss. Tawa na si boss eh. Alayo kasi ni Boss Butchog eh. Diyos ko, wala akong
Ma'am En, shinare ko na po twice. Sabi ko, bartiran na. Tara na, bartiran na. Harang, sabi na at aking mother. Puyat na, yung nanay ko po, pag late, no, late matutulog yung mga 9 ganyan, puyat na naman daw siya. Kasi mostly pag ganitong oras, ano na siya, nakahiga na. Yan po ang sekreto ng human monkey. Maaga po natutulog para makaakyat ng puno ng bayabas. Daddy, barter tayo, daddy. Ng buhok sa baba, bunuta. Ang sakit nan. Ma'am Ens, gawa ako bago na alagad para sa iyo, sabi na aking mother. Masakit yan, mami. Ayan, Sir Van, si Moto Check, abay, ano, nakatatlo na daw sa'yo. Pabarter kita, mamaya, mader. Sabi ni Ma'am Ens. Master call dan 4. Ayan, naka-4 na si Moto Check kay Sir Van. Tapos, kada ba Motocheck Vlog, dan na ako, may 5 sa'yo, may bakas lahat, sabi ng ating Sir Van Lloyd. Ayan, last na lang Sir Van, isa na lang po. Ilang percent ba to? Apat pa lang Van Lloyd, may bakas. Nagbakasan na yung dalawa. 100 bubunutin ko. Ay, Diyos ko Lord. Mamens, dapat sino ang late magising sa umaga. May bunot. Haha. Nakakadalawa. Ano daw? Nakakadala yung tawa mo ho, sabi ni Ma'am Renzel. Nasa taas, ako mother, nasa baba. Diyos ka Lord, kain po tayo. Ako Ma'am Renzel, kain ka muna dyan. Ako mabilaukan ka dyan, kakatawa. Asan na? Pasok na mga suki. Jack Dan, 5. Ayan, si Motocheck Dan na sa kanyang 5 ayuda. Ayan, Motocheck, si Ma'am Ens naman daw, 5. Sabihin ko nga sa ate ko. Live ako. O ba, sige, 5 Ma'am Ens. Yoko, magbabakas kay Motocheck ha. Yoko, magbakas, sir. Paano mo ako babalasan? Dapat ako lang magbakas para siguradong kapit na kapit. Sabi ni Motocheck. Papadikitan ko si Kay din, sabi ni Ma'am Ens. Nako, thank you Ma'am Ens. Okay lang Ma'am Ens. Nako. O, 5 daw, 5. 5, Ma'am Ens and Motocheck. Dikit na yata kayo. Ayan, dan na si Motocheck kay Sir Van. Ayan. 5. Asan na yung bisita kong isa? Nawala na siya.
Hindi ba pala dikit itong alagad ko na ito kay Sir Van Lloyd? Dan dikit, close comment eh. Sabi ni Ana. Nilayasan tayo ng walang forever. Ano, sino pwede ako? Pwede ako. Ayan, Ma'am En, si Motocheck 5 daw. Patulan mo na yun, Ma'am Ens. Motocheck yung bahay ko, kita mo hindi gumagalaw, di ba? Dikit na siya kay Mother. Ma'am Ens, dikit na yan si Motocheck kay Mother. Bente Moto. Ma'am Rencel, wala siyang 25 lang. Ma'am Rencel, 5 lang. Pasensya na po dahil ating Motocheck mas active sa kanyang Facebook page. Ayan, meron siyang Motocheck vlog. Maraming alagad yan si Motocheck vlog. Bakit 5 lang ngayon? Isa na lang dikit ko pa, nadikit kay Mother, sabi ni Motocheck vlog. Magandang araw po sa lahat. Good morning, Kiton. Kiton, mega shoutout. Ayan, meron ka ng jacket. Para ayan, bartiran ha, guys. Kinuha ni Lolo, di ko na mabuksan, Ana. Grabe naman, 5 na nga lang. Ilan na lang kinuha pa ni Lolo. Kiton, may jacket ka na. Ayan, baba ka ng bahay, makipagpalitan, makipagdikitan. Barteran tayo, guys. Ilan lang sa inyo? Rencel, sabi Ma'am Ens. Ay, ganun ba, Motocheck? Ayaw na ng asawa ko gumawa, Mother, sabi ni Motocheck. Barter tayo, dikit mo 20 kay Secretary Kayden. Dikit na ata, Ma'am, si Rencel. Rencel, dikit ka na kay Mother, no? Si Mrs. mo pala gumagawa ng alagad, haha. Sabihin mo mag YouTube na rin para ibabalik din sa'yo yung Motocheck vlog, pray ka lang, sabi ni Sir Van Lloyd. Baka 10 na lang madikit ko ko, ma'am. Naayudahan ko siya sa LS ko dati, Ma'am Ens. 10 na lang po, try ko. Ay, gumawa ka, Ma'am Rencel, ang bago mo. Galing ah. Oo, Ma'am Rencel, gawa ka. Pang-ayuda. Push mo, si Kayden. Haha. Asa na link ni Mother mo, Ma'am Inday? Sabi ni Rencel. Ayan. K-A-N po. Binababa ni Nightboat, Ma'am Rencel. Ayan na yung may pulis dyan. Mukhang pulis. Sige, Ma'am Ens. Thank you, Motocheck vlog. Ayan. Yung mga nagbartiran, pagod na ata eh. Dikit mo lahat. Opo, ma'am. Ana, sabi ni Ma'am Rencel. Ma'am Ens, thank you. Yung main ko, Van Lloyd, bukas ko naman idikit sa'yo, sabi ni Motocheck vlog. Ito yung old na alagad ko, sabi ni Kayden.
Ano yung Samsung, ma? Mm-mm. O di may ilang alagad ka pa dyan. 10. Bago. Ay, luma. Luma. Ayan ako yung account ko, binaba ko na. Hindi makita ni... Hindi daw makita ni ano. Ma'am Rencel, binabana niya kasi baka hindi mo daw makita. Sabi ko si Nightboat, Secretary Kaden and Anastasia. Kaden and Anastasia yung main niya. Kaden and Anastasia Lopo, Ulo. Polo. Kaden and Anastasia. Yes, ang mga pangalan ng parents ko ay napaka-unique. Napaka Gen Z. Anastasia and Antonio. O, dava? Nandiyan na ba si tita? Oo, motocheck. Andito na. Tagal na. Naglaylo kasi tayo nun, no? Anong buwan ba yun? August? Ako 2 months, walang neto. Nasa Davao kasi si mama, di ba? Walang internet dun sa Davao. Data lang siya. Tapos pag magde-data siya, dapat aakyat siya dun sa pangalawang palapag. Wow, may pangalawang palapag. Para magka-signal. Dumadalawa pang malakasan ang name, sabi ni Ma'am Ens. Yes, Ma'am Ens. Buti nga, ma'am, hindi nasunod yung Pero hindi rin nakaligtas ang aming mga pangalan kasi ang second name namin ay may Ann, A-N-N. Tapos yung mga kapatid ko, Anthony. Lahat po sila second name, Anthony. On the way po, sabi ni Ma'am Rencel. Ma'am Rencel, thank you, ma'am. Wow, sosyal, may palapag pa yung bahay. Yes, may second floor. May pa second floor. Stephanie Ann, Ma'am N. Stephanie Ann. Yung kapatid ko naman, May Ann. yung mga kapatid ko naman lalaki, may Anthony. Lahat sila second name, Anthony. Stephanie Ann, T-E-F-A-N-N-Y, Ma'am Ens. Ewan ko na lang sa pangalan ng ng anak ko. Gawin ko siyang Anastasia Antonia, ganyan. Pag babae. Baba. Sabi ng nanay ko, mahaba daw, baliw, sabi niya. Yung bahay ni mama ko sa Davao, may second floor. Doon ako mayroon ng wifi. Karoon, di man marunong magbasa. Sabi ng nanay ko, di daw ako marunong magbasa. Hype ko, Minday. O, pag nagkaanak ka ng babae, pagdugtungin mo na, Anastasia Antonia. Hindi nakaligtas. May second floor, dalawang kwarto, tapos mga 5 steps na 5 steps na na, ang tawag mo doon? Ma? An-an naman ang name, sabi ni Ma'am Ens. An-an, tapos yung second name no Buni, An-an Buni. Motocheck vlog. Masarap doon sa sa lugar nung nila mama doon sa malamig. Ma'am Ens, malamig. Para siyang little Baguio City. Yung weather niya Baguio City na Baguio City. Ganyan. Ako name ko sa Canada sa part-time ko Ani, o di ba? Ang lapit. Ang lapit sa Anastasia tsaka sa Ani. Hello. Pinaganda lang. Bodyguard ni Mel. Psst, asan ka? Sis Mel, may God shout. Yahoo! Good evening, good evening.
Ayan. Si Smel, gusto mo makipagbartiran? Meron tayo dito, 20-20. 10-10, dikit kalembang. Yung Myung naligaw bodyguard. Myung! Yung Myung naligaw bodyguard, sabi ni Motocheck. Nako, nagkataon at nagkatagpo ang ating bodyguard ni Mel at ni Motocheck. Bakit ikaw gabi na? Gabi na nga sis eh. Alas 9 na. Kaya pa ba natin ng... Kaya pa? Gabi na, sis. Mel. Buhay pa ba si Mel? Of course. Ayan siya, oh. Bodyguard ni Mel. Pagod ata sis next time. Ayan. Okay. Thank you sis Mel sa iyong padaan. Naku, pagod ito. Madami ding ano to. Sinuportahan. Thank you sis Mel. Mega loud shoutout bodyguard ni Mel. Sabi ni Kaden. Ano guys, wala na magbarteran. Ano, tulog na tayo? Oy, Motocheck, sorry hindi ako nakadalo sa lamay mo. Itong na-miss ko. Oo nga, walang pakape. Kung dumalaw si Tita Mel, hindi lang kape ang ibibigay. Si Ismael, ano yung malupitang merienda dapat ng mga bisita? Motocheck, anyway, I miss you. Oo nga, ngayon lang ulit kayo nagkita. Ngayon lang ulit siya napasyal dito, si Ismael. Ma'am Ens, dan 10 kay mother ni host. Ma'am Renzel, thank you. Ayan. Ma'am Renzel, tignan ni mother yung mga hindi nadikit sa'yo. Baka ano, yung mga hindi dikit-dikit niya rin sa'yo. Mamaya ka na mag-out sis, sabi ni Sis Mel. Sis Mel, nagpagupit ka ba? Hindi kita mamukaan dun sa mga premiere mo. Ikaw ba yun? Nagpagupit ka ba? Asinsado na yun si Mel, magdadala ng limousine para sa akin. Limo, of course. Ay, iba din. Carbonara, ipapamerienda ko pag si Motocheck ang pumanaw. Knock-knock on wood naman. Si Ma'am Ana pala si Mother. Oo, Ma'am Renzel. Idikit niya sa iyo yung mga hindi niya nadikit. Para sa iyong dagdag banana. Yung mga naglilinis, hindi ako yung nagpalinis lang. Oh, sabi ko hindi ko maano yung maaninag yung mukha. Sabi ko nagpagupit ng sisi smell. Pag ikaw Yuma o Mel, Jollibee ang pakain ko sa mga dadalo. Ay, iba din. Iba ang carbonara, iba din ang Jollibee. So, saan kayo? Carbonara o Jollibee? Nakunod. Char-char lang yan guys ha. Char-char lang. Iba din. May pa Jollibee. Ano? Tea or Coke? Ano may bahay mo, Renzel? Baka hindi pa nadikit ito. Sabi ni Ana. Yan, Ma'am Renzel, ibaba mo nga. Binababae ni Nightboot eh. Ang init dito, Motocheck. Mainit dito.
May kasama pa. Pang banda. Pati si Lenlen. Isasama. Isasama para masaya. Ay, wala. Wala sa akin yan. Motocheck. Magpapakita. Magpapakater. Magpapakater ako. Una at huling araw. Aba. Na-miss ko yung asaran nyo. Motocheck. Bodyguard ni Mel sa LS ni Inday Tef. Kaya nga eh. Ayan po ma'am. Binaba ni Nightboot. Sabi ni Ma'am Renzel. Yes, Ma'am Renzel. Sige po. Aha. Napapasabay ako sa tawa mo, Ma'am Inday. Kaloka. Sabi ni Ma'am Renzel. Oh. Si Daddy Alex. Kailan ba 40? Ay, si Smell. Si Daddy Alex. Nag-Facebook na. Hindi na niya natiis ang YouTube. Nag-Facebook na siya. Nakakaano siya, 8 million views. O, diba? Pati mga sikat na artista isasama ko. Gabi-gabi, 40 days mom. Iba din. So, ibig sabihin, sponsor si Alex Alarcon. Pati... Gawa mo dyan, Ma'am Ens, sabi ni Ma'am Renzel. Sila siguro, popcorn. Sila Ma'am Ens, tsaka Sir Van. O magdi-dinner pa lang. Ma'am Ens, naisaw-saw mo na ba ang iyong popcorn? Gumawa siya ng popcorn nagluto siya. Ayan, Kiton, baka gusto mong may pagbarteran dyan, kung may 10 o 20 ka, may pagpalitan ka para mas lalong humaba at lumaki. Ano daw? Ayan. Since 476 miles, Vladimir. Ayan. Miles, andito ako sa iyong bahay, Dikit kalembang ko po. Panoorin ko lang muna. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang din po ako. At ang ating mga bisita at nakapin. Kiton. Happy New Year. Welcome 2022. Grabe, Mel, wala ka pa rin kupas. Dikit kalembang sa'yo, Kiton. Ano? Kukuha ako ng security guard to make sure na matatabunan ka ng maayos. Salamat po, Ma'am Ana. Nagbunutan na ata. On the way, Kiton. Ayan. Kiton, may pagpalitan ka dyan kung may 10 ka. Nasaan bahay ni Mother? Ayan, Ma'am Ens. Binababa ni Nightboot. Dan Renzel, sabi ni Pesto. Wag na magdikitan. Mag-asaran na lang tayo. Sabi ni si Smell. Akala ko ba pagod? Ako naman ay inaantok na. Gawin lang natin tong malabo. Bago ka makabangon, paluin na kita ng bat, sabi ni sabi ni Mel. Ayan na si Motocheck. Motocheck, master, asan na ikaw? Dan, Ma'am Ens, sabi ni Kaden, nawala pagod ni Mel kasi ngayon lang kami nag-aasaran ulit. Oo nga, ngayon lang ulit, no? Tagal kayo nating hindi nagkita-kita. Kiton, Miles, Dan
watch, dikit, sabi ni Renzel. Renzel, ayan. Kiton, palitan mo po yung mga nagdikit sa'yo. Thank you. Kaya nga, moto check. Kaya wag ka munang mag-end, sis. 1 year ago. Oh, ang tagal kong ano, no. Ang tagal din ni moto check na hindi nagparamdam eh. Dan 3 Ma'am Ens, sabi ni Kayden. Relato ako guys. Lobat na ba tong cellphone? Ano natin? Nag-uumpisa pa lang yata ako mag-quality. Oh, hindi siya pwede ma-rotate. Ba't kaya? Ba't sabi nakalock? Ngayon, ganun pa rin ang bayad dito maas. Salamat, Ma'am Kaden, sabi ni Renzel. Happy anniversary pala, motocheck. Kung 1 year na. Hello, Joey Vani. Joey Vani, may shoutout. Itong old ninjas hindi pa pala. Nadikit kay Ma'am N sa Transel. Pasensya na. Pasensya na. Di kita nabigyan ng bulaklak. Wala kasi kalachuchi dito. Kanina ka ba? Hindi sis, isang oras na ako. Bago-bago lang. Nantok na nga ako eh. Puwet ako kagabi. Sige, magdikita kayo dyan. I-idlip mo na ako ah. Char. Yung nanay ko naka ano pa rin oh. Naipagdikitan pa rin. Sa'yo na bulaklak mo moto-check. Kalachuchi. Nako, galit si ano dyan sa kalachuchi. Gusto niya yung mas big time. Gusto niya yung mga ano, mga white roses, ganyan. Big time rose, white roses. Ayan, Kiton, daan na sa'yo si Renzel. Pakibalikan na lang. Thank you, thank you. Ano na? Kiton, pasukli po. Ayan, haha, bakit? Ano gusto mo? Yung Kaden, ano po yun, Renzel. Nung kasi gumawa ko ng YT, gusto ko ng apo ko kasama siya. Kaya Kaden Anastasia, polo, YT ko. Huwag mo padikitan si mother, pinadikitan ko ng 60. Nako, Ma'am Ens, thank you. Sis Jennifer Vlogs, mag-allow shoutout. Tusok. Sis Jen, mag-allow shoutout. Hey, ganun ba, Kaden? Ang unique naman ng name nyo. Nako, Ma'am Renzel, unique talaga yan. Nag-iisa po yan. Nakita nyo naman, umakyat yan ng puno ng bayabas, diba? Sis Jennifer, megalat shoutout, sabi ni bodyguard ni Mel. Kiton, pasukli dito, sabi ni Renzel.
Buisit ka talaga moto check, sabi ni Buddy. Walang smartwatch dito, Mel. Meron po dito, alarm clock lang. Sis Jennifer Vlogs, thank you, thank you. Baby ko si Kulot, Aliyah Kylie, host jacket, Den Paul, ayan. Ayan, may mga jacket na po kayo, Aliyah. Haha, marami naman dyan, di ba? Nasa Amerika ka na, sabi ni Motocheck. Unsa manangit-ngit man kaayo. Ano daw? Baby ko si Kulot, unsa na? Hindi ka pa nakakauwi ng Pinas, Motocheck? Barteran sa may mga 20 dyan, dikit kalembang po. Gusto may pagpalitan, hindi pa nga Mel, walang flight. Alam ko ba may repatriation? O pag repatriation, ano ibig sabihin nun? Di ba uwi rin kayo ng Pilipinas? Anak ko, nganong wala may sugo dira. Ayan, pa-translate po, Aliyah Kylie, mega shoutout. Mainom na tubig. Ilagay mo sa ano, Sa mga may gusto ng 10-20, Itili, panpanin. makipagbartiran kayo. Ay, ito pa oh. Pag nagparipat ako, di na ako makakabalik dito. Ay, oo nga pala. Kasi ano yun, for good na, no? Ganun pala yun. Akala ko pwede naman magbakasyon. Ano ba yun? Ano daw, mama? Pasigaa ang suga host kay may banga. Silawang kami di silaw mo. Ana? Silawang silaw mo. Baby ko si Kulot, dili magsilaw dodong dahil ang mga insekto, si Batman at saka Superman papasok po sa ating maliit na kubo. Baby ko, baba ng bahay dyan, dodong. Para madikitan, host, ganun yun, for good ka na. Kaya pala, Aliyah, may galaw shoutout. Giatay, oy. Pagripat, kaya pala. Magbabalang pala si Kiton host. Kiton, pabalik ako kay Ma'am Renzel. Sayang po yung dikit niya, baka lagasin po kayo. Sayang. Nagbubartan ako ata sa kabila, sabi ni Renzel. BG muna ako. Baby ko si Kulot. Aba, ibaba mong bahay, dudong. Dagang salaw sa imong tanan. 20, sino meron? Sabi ni Renzel. Mel, maawa ka naman. Gusto ko na rin umuwi. Diyan ka na lang, huwag ka umuwi. Check. Nako, ano yung mga yan, motovlog yan pag uwi ng Pilipinas sigurado. Ayun na si Kiton host. Ayan, Kiton, pabalik naman ako kay Renzel, dan na sa'yo. Dan na rin ako sa iyong bahay. Ako, bistak. Ikaw, kinsa man, pwede ka tasir? Ano daw? Dodong, gamay-gamay lang ang Bisaya, Dodong. Dili ka sabot, dong.
Baby ko si Kulot, nandito ako sa iyong bahay, baby ni Kulot. Nanonood po ako. Dikit kalembang sa'yo, gidawat ko ang tanon. Tanan. Belol. Bisaya pud di ka? Ano daw? Bisaya pwede di ka? Ay, ambot, dodong. Si host, dili man makasabot pagka nagtambalos. Nagtambalos-los. Oy, kasabot dong. Dodong kasabot dong. Gamay-gamay lang dong. Nag-iipon ng pambili. Magsukli po, sir. Kito ang sabi ni Renzel. Salamat host. Dagang salamat sa imong tanan. Borlog na. Ma'am Inday, baka maturog ka dito. Ano, pag narinig niyo akong umihilik, alam niyo na. Nagmait gardi pestukon niya. Kadigdigas ko lang ka. Nalamis, adi. Sabi ni baby ko, ni Kulot, hindi daw makaintindi ng Bisaya. Noon sa wala dili ka makasabot ng Bisaya, dudong? Kabalo? Ano yung makapagsalita, mama? Dili ka maka-istorya o Bisaya. Dili ka makaistorya ng Bisaya nga naman. Dili ko, sabi mo. Dili ko makaistorya, gamay-gamay lang dong. Kabalo ka mo lolo host? Kabalo ka mo lolo host? Ano daw? Oo, basta hindi busy mail. Pagod din kasi ako pag uwi ko. Sabi mo to check. Tupay. Ay, di ko charge yun na to. I-off mo din yung notification. Si host kasi iba. Oras dati nakaset 7 PM. Ngayon kung anong oras maisipan mag-LS. Buksan mo yung ilaw host para makita natin ang kagandahan mo. Nako baby, baby ko si Kulot, wag na. Magugulat ka po. Hindi niyo po magugustuhan ang inyong masisilayan. Ay, antok na ako.
Sisipo. Ano, bakit ako magbayad? Ano, bayan tulog nga lang ako. Pagalitan ka host ni Mel. Baby ko si Kulot, bayaran mo bill nila. Bubukasan ng ilaw. Oo, moto check. Hindi na kasi 7 PM yung LS. Kung maisipan lang, saka ako nag-LS. Wala na, tulog na si host. Tulog na rin ako. Ano kaya ibagbaga na Ma'am Inday? Isupay man, Ma'am Rincel. Guys, magsitulog na kayo, guys. Patayin mo na ilaw, host. Patayin ko na sa yung kuryente. Sa yung kuryente, aba. Mag-silent ka ba, sis? Oo, sis Mel. I-silent ko to. Ma'am Ens, thank you, Ma'am Ens, ha. Yung kapatid ko kasi andito sa, andito sa likod namin, sila, nag-sound trip. See you tomorrow, ayan. Ma'am Ens, i-silent ko to, Ma'am Ens. Ma'am Rencel, ha, ka na dyan, matulog ka na. Bastusan dito, aba, may tao pa, pinapatay. Pinapatay ng ilaw. Isa-silent ko po ito, sa silent ko po. Edit nga lang muna ako para may upload. Thank you, Motocheck. Saksakin mo, host. Sino to si Baby? Anong main channel mo? Baby ko si Kulot. Anong main channel mo, Dudong? Silent ko to. Bye! Mag-silent ako, LS. Nung sinabi ko mag-silent ako, at nagsilayasan talaga kayo.